Kaya mga par, dito tayo sa auxiliary engine ng trailer. So hindi daw ito mapaandar ng mga tropa. So bago na yung solenoid, bago na yung fuel pump, pero hindi pa rin mapaandar. Subukan natin kung mapaandar natin to. So ito na yung mga pinagpalitan ng mga fuel pump, saka itong solenoid. So bago na yung nakakabit dyan, bagong jet oil din pala ito. Gawin natin, buksan muna natin to, tapos i-on natin yung ignition kung magbubomba siya galing dito sa pump. So mayroon naman, tuloy-tuloy naman. So may pressure sa low pressure pump na binibigay. So dito ang problema nito. So binuksan natin yung injector line, tapos redondo natin kung may lalabas na fuel dito. So wala, negative, walang fuel. So nandito ang problema nito. Yung module niya mga par, tapos may pumutok na fuse. Hindi ko alam kung para saan to. So lagyan lang muna natin ng bago. Dito muna ako nag-focus sa electrical. Binaybay natin yung wire galing dito. Ito papunta dito sa solenoid, sa fuel shut-off solenoid. Itong pulang wire, ito siya galing sa module. So pag inon mo yung ignition, itong wire na yan may kuryente galing dito sa module, tapos wala siyang tatagos doon. So ibig sabihin may problema yung wire na yan, or putol ba. So tingnan natin kung saan pa siya dumaan, baka may diode siyang dinaanan. So yung wire na yan dumaan dito sa sa relay. Yung relay, ito yon, sa 87A siya. Ibig sabihin naka-normally close. Pag walang kuryente yung trigger, lalabas yung kuryente dito. So binaypas lang muna natin yung relay na yon. Ignition on tayo kung may lalabas na kuryente dito. Ayun, mayroon na 12 volts. So yung na yan, yung terminal na yan, babalik natin dito sa. So subukan na natin mga par, panda rin. Mga andar na niya to. Lagyan natin ng RPM konti. Mandar na mga par, basic lang yung nagiging troubleshooting natin. Wala siyang fuel kaya hindi siya maandar. Ang ginawa lang natin, itong dalawang wire kasi nawala ang supply nito. Yung sa secondary starting system ng coil nawala. Dapat pag start position, dapat magkaroon to ng supply para yung secondary magnetic niya, secondary coil, magkaroon ng kuryente para pumalo yung solenoid na yan, secondary coil. So ngayon tinanggal na natin yan, dinirect na natin yung kulay itim na yan. Dumaan siya doon sa main relay na yan, yung malaki na yan. So all goods na to.